So ayan, pupuntahan namin kung saan nagsimula yung krimen. Anan ako na siya ha. Ugin min do magdahom ngamay nato na siya day ayan mas ato. Kon ano to yun takta. Naman siya mas. Ta iyang mas iyang magisuod ni. Daming pera. Tara, let's go. Mga boss, kailangan po namin lakarin papunta dun sa Station 4. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Jupil J of Jupil Films. For today's video, hindi ko alam kung anong pangalan ng title ng video na to. So ayan, diretsoin na natin. Wala nang intro. Si Dave nadakpan sa Scorpio. Kasi si Dave kasi mga boss, inutusan namin siya na bumili ng ulam dun sa kanto. Tapos matagal siya nakabalik. Hindi namin alam. Nung pumunta ako sa bahay namin, sabi ng kuya ko o sabi ng ate ko na ano daw, nahuli daw siya ng mga pulis dahil siguro hindi siya naka-face mask. Ayun, kanina pa kami naghintay. Ano masabi mo kay Dave? Ang dami na lagyan na. Siya, Police Dave. Kamukha mo lang siya, ako rin makalukat. Hihintay kami na umabot yung inutos namin sa kanya na ulam. So hindi siya nakabalik. Kaya ayan, nalaman na namin na nahuli na pala siya ng pulis. Hindi ko alam kung saang station siya dinala. Siguro nandun sa Station 4 sa Marigondon. So ayan, pupuntahan ko. Ngayon mga boss, pupuntahan ko. Mara siguro ito pagdakop eh. Ha? Ano sabi? Ako kabuang na nag-abot ito, Dave. Kumusta? Ito mga kasama ko na kakain sana kami. Then, anong pangalan ng channel mo? Subscribe niyo yung YouTube channel niya. Subscribe my channel, Sanjit Trip. Okay, subscribe niyo yung channel niya mga boss, Sanjit Trip. So, ayan, unahin na namin yung problema namin na gusto namin makuha si Dave. Yung sangay niya, kapangalan niya. Kunin namin siya dun sa, sa police station. Di pa namin alam kung saang police station, pero try namin dun sa Station 4. Ayan, let's go! Ayan, imbestigahan namin kung ano nangyari kay Dave. Pupuntahan namin yung pinagsimula ng crime. Crime. Bakit siya? Pupuntahan na. Uy, ano ang mas ninyo? Madakpan. Ayan, pupuntahan namin kung saan nagsimula yung krimen. Dito, palit ang anak ni Mio. Lagi. Dili mo. Naunsa mo to siya? Ani ko kay kanang ako diri nagkaon. Kay pagkaon nagkaon ko diri pag nagkaon ko. Siyempre ako kanay nagkaon na ako nagmakin ito, may pagpasay ka magkaon. Dito ka magmas. Ito ang mas nako ang butan diri nagkaon ko. Karon ing mas miyo nga papalit ako te. Miyo si kanang Anak ni Dave. Oh, si Dave. Di ba ngadto nako, hatag ko sa iya ha. So imo dun sa sabay tiya ko te. So tagaan ko siya. Dali mi hatag ko na. Pag anan ako na siya ha. Ugin min do magdahom ngamay nato na siya day ayan mas ato. Kon ano to yun takta. Naman siya mas. Ta iyang mas iyang magisuod diri. Kuha niya niyang gisuod diri may mas to siya niyang gisuod diri Gawa na sa kabadlong niya ba nalimot ko sa kabadlong niya. Napaghatag na ko siya ha. Matunga. Ano na ko pag anan ako kay mo. Di pagtubang na ko diha pulis. Asa mo ito nga puwante? Asa mo to nga nga station? Kuha sa kabantay ka sa tumag dili mo ko diri mo sa awon lagi diha sa Station 4 garo to dadon. Sige. So ayan mga boss, nalaman namin mga boss na hindi pala siya nagsuot ng kanyang face mask. Putay ng Dave na yan. Mga boss, nakasakay na kami ng tricycle. Nakasakay na kami ng tricycle, so papuntahan namin si Dave. Ano na kayong pakiramdam niya dun sa station? Ayan. Sakay na kami ng tricycle. Naog, totoo naog.
Daming pera. Tara, let's go. So mga boss, kailangan po namin lakarin papunta dun sa Station 4. Mga boss, malapit na kami dito sa Station 4. So hindi kami sure kung nandito ba talaga si Dave. Baka doon yung dinala sa ibang station. So, try namin hanapin. Try namin dito kung nandito ba siya. Wala po siya dito. Pinuntahan na namin dito sa police station. So wala na siya dito. Sabi daw ng mga pulis, nakauwi na po siya. Nakauwi na daw siya, sabi po ni Sir. Nakauwi. Kilala ko po si si Sir Cablanca doon. So, nakauwi na daw si Dave. Paano natin makikita yun? Alam mo bakit ako nagpapasalamat? Hindi ako yung mga bayad. Ay, salamat mga boss. Ligtas ako sa pagbayad ng yung pera ko naligtas. Kaya mga boss, nakasakay na ulit kami ng tricycle. Kasi pupunta na lang kami ng mall. So, nag-text si kuya na nasa bahay na daw si Dave. Saan, manda ka sa amin mamaya, di ba? Kutong ka sa akin mamaya. Init-init po lang kami dito. Pinaintay mo pa ako, wala pa akong kain. Napakagutom ko. Kanina pa ako nagugutom, Dave. Tapos hindi ka bumalik, tapos nalaman ko na lang na nahuli ka pala ng mga pulis. Buti na lang hindi ka nahuli dahil nag-positive ka sa sa drug test. Okay, so ayan mga boss. So, tara, punta muna kami sa mall. Okay mga boss, hanap muna kami ng mga kainan dito. Napakagutom ko na eh. Mukbang 2.1. Ito ko natin nagmukbang sa Grand Mall. Kasi ng tip. Mukbang Grand Mall. TikTok. Wala may tinakaya pa rin ng sayo dito rin. Tapos tapos na ako magmukbang. Mukbang Grand Mall. Di pa namin nakalimutan, pinapainit mo kami dun sa kakalabas kanina. Pinapupunta mo pa kami dun sa Station 4. Manda ka sa amin, hindi ka nagsuot ng face mask eh. Nitusan kita ng ulam pero nung ginawa mo hindi ka nagsuot ng face mask tapos nadamay pa kami sa putay na mo. So what's up? Kamusta yung paghuli ng mga pulis sa'yo? Ano nangyari? Ba't ka hinuli ng mga pulis? Ha? Ayan na siya mga boss. Ano siya? Bakit ka hinuli ng mga pulis? Ha? Ano nangyari? Walang mas. Pinagbayad, hindi pa bayad. Kila? Kisa naglukat ni Madto. Samok 3,000 betilag. Mama. Palay, gina sige lukat eh. Ang nag-istorya dito, Sir Cablanca, gipauli ka. Di, mamoy. Papa, kisa ingon mo. Oo, papa, doon ka daw. Hindi, mami, ay, tulong mi ka bug. Bayad, pipandi. Kaya pala tagal-tagal mo bumalik. Kaya pala, kanina pa kami nagugutom, kakahintay ng ulam. Tayo na. Di pang gutom na may diri sa balay. Di gutom na may diri. Utahin na mo. Tawa-tawa. Bakit ang tagal mong bumalik? Ikaw kinudakpan ka amo. Bakit hindi mo sinuot Oh, yung mask? Katadya pa rin kahit na nahuli siya ng pulis. Nasa na yung face mask mo? Ano masabi mo sa mga lalabas palagi? Sabi ko lang sa kanila, lumabas kayo sa bahay nyo, magmagamit kayo ng mask. Bakit? Siya, Bakit? ako wala akong mask, nilabas ko ng bahay. Ano yun, dakpan. Dapat palagi yung suot yung mask niya. Paano magsuot? Paano? Ito lang. Ito lang. Paano? Yan. Yan. Pang, patapos pa ibaba niyo siya, Mahuli. mahuhuli kayo.
Dito kami sa bahay ni Joshua Dinois. Oh. So ito, nakausap namin si Dave, ang hari ng Encantadix, kasi siya po yung nahuli ng pulis. Siya po yung naristo ng pulis kasi hindi niya sinuot ng maayos yung kanyang mask. Ginanan lang niya, nakaganyan lang yung mask sa kanya. Dapat kasi yung proper ng pagsuot ng mask na ganito. Ayan. Parang daw siyang pinabayaan ng Panginoon doon. Hindi na niya alam kung anong gagawin. So, buti na lang dumating yung papa mo, di ba? So, buti na lang dumating yung papa niya. Tapos, laking gulat niya na nandun yung papa niya at napakasaya na niya. Para na siyang 1-year-old na birthday. Yung pinakamasayang araw sa buhay niya. O, ayan. Magsuot ka pa ng mask sa labas tapos tanggalin mo. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Okay, shoutout nga pala kay Vince Jetro Quijano, Dave Smith Cabezas, Justin Lyle Lagman Amores, Dante Ibale, Kim J. Novela Matabang, Nile Abapo Pia, Joshua Urungan, Cassie Aying, at ang pinakahuli, si John Leonard Durias. Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video na to kahit simple lang. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pa-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, at paalala ko lang sa inyo mga boss, paglalabas po kayo dun sa daan o sa kahit saan-saan, kailangan po nakasuot kayo ng face mask. Pero dapat mga boss, kailangan proper yung pagkasuot ng face mask, yung ganito. Sila, dapat ganito yung pagkasuot. Ito, example, ito yung face mask. Dapat nakatakip siya sa ilong at sa inyong bibig. So, ayan mga boss, bawal po nakaganyan. Ayan, bawal po nakaganyan. Mahuli po talaga kayo sa mga pulis. Okay mga boss, maraming salamat at see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.